Hello guys! Dito na naman tayo sa aking kitchen na tinatawag na Angel May Kitchen. So ngayong hapon na to ay magluluto ako ng ground pork recipe or tinatawag natin na pork giniling. So itong pork ay hinugasan ko na ito. So, handa ko na lahat yung mga ingredients. Okay, samahan niyo ako guys. Meron akong carrots. Huhugasan ko ito. Bago ko balatan. Sibuyas. Cheese. Potato. Bell pepper. Yan. Kasi malinis. Balatan natin. So, ito yung lulutuin ko para sa baon ko sa work. Alam mo na, yung Filipino, mahilig talaga magbaon ng kanin na may ulam. Babaunin ko sa work. Kaya magluluto ako ng marami para ilang mga 4 na bisis kong kain. So, this is my own recipe. Saya version. Mga Pinoy kasi iba't ibang way sila na mag-prepare sa food nila. So, I'm gonna show you how I cook mine. Hiwain ko to. Ang pagkahiwa ko nito is small chop. Handed kasi ako kaya nahirapan ako maghanap ng kutsilyo.
sa Pinas, especially kay mama, yung kapatid ko na babae, siya yung magaling magluto din. At yung kapatid kong lalaki magaling magluto. Ito lang ako sa US guys na marunong magluto. Kasi nung nasa Pinas pa ako, yung mama ko ang nagluluto. Nagahugas lang ako ng plato. Masaya na ako. Buhay sa Amerika, kailangan talaga matutong magluto kasi minsan nakakamiss talaga yung food ng Pilipino. Mama ko nagugulat kasi marunong na daw ako magluto. Eh, kailangan kasi not all American food gusto ko. Kasi palagi na lang salad na tinatawag nila. Hindi na yun. Masarap, maraming vegetables, kaya ginamihan ko ng potato. Mahilig talaga ako sa vegetables.
Ground pork recipe or pork giniling in Bisaya style. This is the ingredients. Ground pork, carrots and potato, tomato, garlic, purple onion, red bell pepper, Laureate soy sauce, kosher salt, ground black pepper, canola oil, and achuri to make more color. So let's prepare cooking now. Okay, let's turn the heat into medium heat. Medium. Kailangan mainit bago nyo lagyan ng mantika. I'm gonna pour some, just a small oil. Luto muna tayo.
just need a little bit of salt. Just a little bit. I'm gonna add more salt. Just 1 more minute. Guys, luto na yung pork giniling ko. So, tikman natin kung masarap ba yung niluto ko. Turn off the fire. Tingnan nyo guys. Tikman ko kung masarap ba ito. Very good. I love the flavor. So, may baon na ako. So this is good with rice, especially jasmine rice. Third try. Lami. Lami kayo. Lami kaya ako luto. Mga anta ninyo. Lami sa akong luto eh. Tantan ako ani mabaon. Lami, mahulot na ni nako. Wala na ko'y mabaon na nila. Sigig timo. So, if you enjoyed this video guys, don't forget to comment, share, like, subscribe, and hit the notification bell for my next cooking. Okay guys, until next, bye-bye!